show me the money. What? Homies? Sana all may camera. Okay ka lang, Beb? Yep. Paano yung yak? Yung ani. Ayun na, sige na, sa jowa mo na sa camera mo. Alright, so yun kami ngunyan guys sa Dorotea Spa and Resort. And feeling ko, atabon pa kami. Yeah. I'm not saying that. Yes. So, naubos sa brain cells ko. So, Ano na nasabi mo nga? English, something. Hindi ko maintindihan. Biggest na lang. Yeah. You know what I'm saying, homie? Show me the money. What? Next, Sana All Blacks! Sana All Blacks! Next, partner, ikaw naman! Yo, what's up mga kasanol? Patay gutom. So, yeah, the night is young for the party and all. I'm here with 11 and Sniper Mano. Would you like to say some words? Hi. Kuya ka na magali. Anyway, hi sa mga around dyan sa Nagailing. Wala na naman tabing kamugtaka. Di pa kita nagkakaon. Anyway, yeah. Say, show me the money. What? Yo, what's up mga kasana all patay gutom. So, una na po talaga so pila kay alat na moment kan party. Wa si Riba, nakita. Madadangog pala na audio. Nagsuryaw ako. Anyway, tara. Yeah, attack. Woo! Tara ba. Wala nili. Yeah, Macau na kami guys. Yeah, homies. Show me the money. What? Yeah. Pag ako natakdag, di kasalan mo Manuela ha. Ay, I mean. Oy. Guys, so na ay wow, magayon na ng lighting digdi. Oh my God, matatakdag ako, men. Picturean na ako. Yeah. Ay! I mean, oy. Yeah. Alright, so yeah, andito tayo with all the vloggers. Homies, yeah, show me the money. What? May mga gusto pong batiin. Yo, what's up guys? Please subscribe to my channel, Van Venture TV. What's up? Madlang people, friends, yeah. And subscribe to my channel, Prince and Prince Vlog. Alright, yeah. Mahulog ako. Hi, madam. Baka madam, pwede ka maging model ni? Sure, why not? Alright, so yan po ko nyo lang. Color Center Vanessa, 11 Photography and The Wayne Photography. Yeah. Anyways, congrats po sa pagkagana. Actually, uli po talaga sa dinik-dini, so pagkaon. Yeah. Alright. Matatakdag ako. Magtugan po.
iyo, may pila. Yun na, wag tugampo ka mo. Nagkataon lang na pareho gwapo. Yun lang. Ayun talaga. Ayun, mapagal talaga pag gwapo. Isip, pag garo kita triplets. Oo, kundi ano lang, Loki lang kita tulong. Honest. Oo, ano. Pero pwede magtaram na bakanos kita, tadaiman. Hindi, magkimataram ka. Iyo man talaga. Alright. Ang importante, mahalaga. Alright, homies! Yo! Shoutout pala sa kanina nagpa-gent, si Natin Cardel, Cecilia Kimba, tapos si Jaynalyn Cardel Malto, tapos sa mga judge, si Raisa Padilla. Yeah! Ma-shoot kita next time, pero busy kaya kami nag-aasikaso kan pambagas. Yeah! Tapos ayan o, bilang nakisabay si Gab, Yeah, may na-shoot agad. may picture. Bako makakikig ba yan? Ano? Bako babae. Sabi nga, kuya, digdi katabi, kuya. Uy, nang kakapot pa oh. Ano? Oh my God, Gab. Gab. Oh my God. Oh my Uy. Yo, what's up mga kasanol? Patay gutom ghosted. So yun, po kada didisarog ka na. Barahangan niya ako. Ano? Galing. Luis, di ka magtarog kayarog kayan. Pero di ko man sabi na bako katama. Anyway, Madam, maray ka, tiga problema mo kung paano mo pupuunan kami. Pero may problema, paano tatapuson? Actually, ang permimingan tiga ano sa vlog mo is, let's just wing it. You know what? Just wing it. Di ko O yan na naman. Ano sa dabi mo? Paano sa wing? Isipa. Anyway, sabi na 10 minutes mag-ready para sa pool party. Yeah! So anyway, gaan po kita with Miss. Medyo mapagal so i-pronounce ang name niya. So pwedeng siya na lang so magtara. Hi everyone, my name is Samar Chan, S-A-M space M-A-R-C-H-A. Alright, sabi niya, ano so... Gusto ko lang sabihin na miss po ako, hindi po ako mister. May abot kami, madam. Ano po ang sekreto kan, pagiging magayon? Ay, mapagalon! Men, mapagalon ito gibuhon. Dahil ko ito kayang arugon. Nadangog mo sa sinabi niya? Wara, sala so sinabi mo. Ika, nagets mo itong sinabi niya? Dae, so dae talaga kita pwede. Charot lang, ano ba, babe? Alright, so kasya patabi sa sa wala to, tuluhan patabi yan, unsihan yan, Washington, Albay, Daraga. Pakikulkol na lang tabi kay mga ati digdi. Tapos tabi pakiayos tabi kay pagtukaw. Hindi mo ako po magkulkol. Sisay tabi ako kulkulon. Pailing na lang tabi ka na di. Or mas kiso senior citizen. Bye! Woo! Yo, shoutout sa mga kagrupo ko sa Pina Crew. I'm going to do the Ipis dive. Ang pagka-dive, ang gigibon kung inot ka stroke is butterfly. All! Ay, pwede baka masamog ka mo. Ayun na, malukso na ako. Charot lang ito! Testing lang ito, Ips! Oo, ang wasiwas mo. Alright, tutorial, inot is butterfly stroke. Ayun ako malukso. Alright, butterfly stroke, guys. Kaya dito, daig. Ang specialty ko, bulati stroke. Alright, for the win! Yes! Supot ka pa, Gabriel! Alat lang! Level lang talagang pinakamamahal ko. Sana all! Patay ko tong vlog!
ako between Magas and Juliven tayo. Nya ang May nito nang ibuan gitara. Hoy, sniper malo, bumaba ka na. Kanina ka pa. Shout out sa mga The World Photography Models sa Kuyawan mo! Chan, nakakadadahog, tapos ko sa mga... Angelia! Hello, King, good luck. Cecilia, good luck. Ginanin, ay doon sa Kalbaski, mag-chat kita na. Boys ka ng garanay. May ubok na nag-ang santol. Alright! Yo, what's up mga kasana all patay gutom. So we are here in Dorothea Spa and pasak na si Gab. hindi. Actually we were actually given the privilege to have a free accommodation and food here in Dorothea Spa and Resort. Tapos yung Anli, pasak na si Gab. This is my colleague Sniper Mano. Please like his page, colors, and share Vanessa. I'll make sure to write it down to the description below. Dude, alay ka dito. Please translate in English na deko na kayo. Gab almost down in the pool. Because He is so pasa. Isinon, man? alright, anyway, yeah. You know what I'm saying, homie.